Skateboard tricks, fingerboard jam, best and 80s costume at iba't ibang fun games. Ilan lamang yan sa mga naging highlight sa Go Skateboarding Day 2026 presenting Night Ride. Higit kumulang 100 skateboard enthusiasts ang nakiisa at nagtipon-tipon sa nasabing aktibidad. Nagbahagi ang mga ito ng kanilang hilig sa skateboarding at mga kakayahan sa sport. Chill at magaan ang takbo ng programa habang ipinamalas ng mga kalahok ang kanilang mga skateboard tricks na siyang nagbigay aliw sa mga nanood at kapwa skateboarder. Ang maganda kasi kang skateboarding is community. Kasi kung mahiling man po nindungon yan, or maon kami gabus, garo yun ang saro sa kagayunan kang community sa nabuo dahil sa skateboarding. So sa objectives, ang goal mo niyan is talagang mapamaray ang community, lalo ni sa skate park. Mga future plans na at least iguang monthly na garo general cleaning para i-maintain ang skate park na tig-push kang Skatopia organization. Nagsagawa rin ng night ride ang mga kalahok mula Civic Skate Park, dumaan ang mga ito sa Panganiban Drive at Magsaysay Avenue, bago muling nagtipon-tipon sa venue ng aktibidad kung saan ay nagdagdag ito ng sigla at kasiyahan sa pagdiriwang. Sa dikit na oras na preparation, what if mag-gibunta na lang siyang laid back na event na garo chill lang, chill ride, kaya kami nag-come up sa night ride. So turns out, magayon ang kadalawasan kasi yun man talaga ang pinaka-main goal kang Go Skateboarding Day is talaga mag-enjoy lang mga skaters. Samantala, taon-taong ginaganap ang Go Skateboarding Day sa iba't ibang bahagi ng mundo bilang pagkilala sa skateboarding at sa mga taong nagtataguyod dito. Sa Camarines Sur, nagsisilbi rin ito bilang pagkakataon upang mapalakas ang samahan ng mga skateboarder at maipakita ang patuloy na paglaki ng komunidad ng skateboarding sa probinsya. Regine Boy, CSN.